Ayun mga kalingap, magandang araw po. Today, bisitahin po natin si Juby. Ito po mga kalingap ay nailapit natin kay Kalingap Rob at naipagamot na. At medyo okay na po at kakamustahin natin mga kalingap yung kalagayan ni Juby. Kung may improvements po ba sa kanya. Ito po mga kalingap at bahay nila Juby. Ayan. Tao po. Tao po. Si nanay po nagugupit. Magpapagupit po. Ay, kamusta na po, Nay? Si Joey po nasaan? Ito. Visit Joey. Ay, grabe po mga kalingap. Mainit po ang panahon, ano? Mainit, Joey? Nainitan ka? Parang ano na si Joey, ano? Galing na. Mga ano na si Joey, parang smiling face ka na. Uy, ganito po pag nakaupo dito. Pag nagbablog kami. Ako lang yung papaupuin. Kawawa ang po si nanay, walang upuan. Sanay man ako ay upuan maupo. Para tayong mga Japanese dito, Nay. Ano? Kamusta na, Juby? Oo, ano po, nakakapagtrabaho na si Juby? Napalta ko ngayon kuminta ng timba. Anong giigib siya? Pag kulang yung tubig na sa CR na igib siya isang timba. Diyan lang naman sa ano. Naigib ka na? Oh, very good, Juby. Mag-iigib na po pala si Juby. Ano pa yung ginagawa mo, Juby? Nalinis. Ang galing niya na magsalita. Ano pa? Ano pa daw yung ginagawa mo? Hugas. Nagkain ka na? Anong ulam? Talong. Talong na yung ulam niyo, Nay. Yung tortang Mukhang masaya ka na, Nay, Mukhang happy-happy ka na po. Yung tortang talong. Oo. Wala Kamusta po si Juby? Hindi siya ayos naman. Tuloy kasi yung gamot. Ano, Nay? Tulog. Baga ako baga ako sa dahil. Nagbili So, ako. parang nasa 90% na yung ano niya. Yung recovery, ano, Nay? Ayos yun. Dapat maging 100%. Minsan inaakit niya yung kapatid yan magbabadminton baga dyan sa tinampo paghapon na. Tinatambay ko dyan sa bilyaran. Tapos inaakit ni Julie na maglaro dyan. Nalaro naman. Badminton. Yan, si Juby po mga kalingap. Naglalaro ka palang badminton. So, maglaro tayo. Ayaw mo? Bakit? Magaling ka man ata mag-badminton na. Nagkakanta-kanta pa din siya, Nay. Nakanta-kanta minsan lang. Minsan pag ayaw niya. Grabe na ang ano niya, yung pagbabago niya, unlike dati. Kumisan nga naalaga. Okay na, hindi na ang bahay niyo na, hindi na yung, butot balat. Tinatapalan ko na lang mga korkortino. Ayan po mga kalingap po. Pag Ano na yung bahay nila, mga anay mga putul-putol na yung mga haligi. Na talaga, sira na talaga. Inaanohan ko na lang mga korkortino. Mag-pray ka, Juby, nagpe-pray ka? Paano mag-pray? Nakakapag-pray ka naman. Anong pinagpe-pray mo? Ligtas lagi. Ano pa? Palagi po may pagkain. Ayun lang. Gusto ni Joby palagi may pagkain. Ano bang favorite mong pagkain? Ha? Mga biskwit. Pero bawal pa itong magkape, no?
Hindi gatas. Pambihira naman yan mag-ano ng gatas. Kuminsan, kalahating ano lang, tasa. Kuminsan, di pa niya naubos. Hindi naman niya hilig magtimpla ng ano, gatas. Kaya kuminsan, pinapaalmusal ko sa kanya. Kanin, palagi. Pag ano, tinitipon si Julie. Dati na, grabe yung iyak mo, ano? Ngayon, at least tuloy-tuloy yung gamot. May gamot pa siya. Meron pa. Hindi ko naman yung pinapaano lang. Mm. Pero sabi daw ang prayer daw ni Joby, lagi daw may pagkain. Nay. Ano talaga yan, nasabi talaga yan, gutom na ako. Mm. Pag halimbawa, merienda, Mm. yung pag sa umaga naman, kuminsan nagigising yan, halos tanghali na. Mm. Pag walang nakaka-isturbo dyan, kontento lang ang tulog. Tulog lang siya ng tulog. Mga nagigising mga alas 10, pag walang nag-iingay dyan, kontento lang. Kaso pag halimbawa may tugtog dyan sa kabila, nilalakasan naman, nagigising. Ito ko nga sanang sabihin kaso, sanay-sanay naman yung kapit. Malakas ano. Kahit tulog pa si Jude. Mga anong oras po siya nagigising? Minsan alas 10, minsan mga 11 na Oh, grabe. Grabe pala ang tulog mo. Bawi ka ngayon. Ha? Anong gusto mong gawin? Matulog lang? Pag tulog na, isturbo ko. Minsan yung pamangkin niya. Tulog lang siya ng tulog. Kilala mo pa ako? Anong pangalan ko? Kuya Alvin. Mm. Kuya mo ako. Ah. Oh, nasa ano may mga kuya din siya, nay. Or tatay lang. Kuya. Ah, may mga kuya siya. Isa lang naman yung kuya. Ah, oo, ang panganay sa kanya. Nasa ano, may asawa na po. Ganun. Oo. Ah, oo. Yung naglapit sa atin na ano, sa barangay. Oh, si papa mo. Asan si papa mo? Sa Tagaga. Ah, nagtatrabaho si ano. Nagpipintura sa ano. Oo nga. Nagdaan siguro yun ng pinto sa... Buti na nakakapagtrabaho man si tatay. Pag merong na extra magpinto. Masipag man si tatay kahit na... Pag wala, nag-uuling lang talaga siya. Pag wala, pag may napipintura, napintura. Pag wala, dyan talaga sa bundok yan. Oo. Tapos ikaw na, minsan may napagupit naman, ano? Napagupit, tapos yan. Pambili ng 1 kilong bigas. Hinanganga, binibili yan. Oh. May nabili-bili naman dito. Minsan, sandahan. Ano pong nanganga? Yan mga buyo na yan. Oh, yan mga... Ay, oo. Yung mga di padamihin nyo na, ipadamihin nyo. Diyan sa ano, minsan may na biling 50, may 20, may 30, Oh. sandaan. Oo. Yan pag ano na, idadagdag. Ano, ipon-ipon ko. Pag wala ng pambiling gamit, pag nawawala. Yun lang, sa kapag may mga napag-ipit. Pinagkakakitaan. At pag yung sa trabaho ng ano, kuminsan, halos tama lang din. Ano lang naman, ano niya, halos 600 lang naman isang araw. Halos tama lang din. Grabe na yung nilaki ni Juby, ano na eh. Walahi talaga ninyo. Nagtalaga pa talaga siya dati, pero ngayon talaga, lumabas na yung ano niya, yan, tunay yung niyang mga beauty. pantalon, hindi na talaga mga kasya, yung mga maliit lang talaga. Tapos yung mga damit niya, hindi na kasya. Tapos galing. Pag wala, minsan naliligo na lang siyang Na na siya? Naigib isang timba pag wala na dyan. Halimbawa nakita ko na nagbitbit ng timba. Sabi ko, wag mo lang pupunuin at masyado na mabigat. Pinupuno niya. Tapos alaman ko na, dala-dala na. May dala ng shampoo, papunta na sa naliligo na siya. Sa banyo nyo? Oo.
ano na siya, kumbaga marunong na siya sa sarili niya, ano Nay? Minsan ko na lang yan na ano siya naliligo. Sarili na. Nahihiya na. Laro tayong ano, badminton. Nahihiya na siya, no? Yan na naliligo. Ikaw na palang naliligo? Oh, bakit ayaw mo na Ano na magpapaligo? nga siya, kuminsan Kay mama mo? nagupit Kaya na mo nga na? siya ng kuko, magsarili. Ay, wow! Pag nakikita niya yan, sabi ko, Joby, mahaba naman yung kuko. Na gupit na siya magsarili na. Sabi ko, gupitan mo na yung kuko. Nasunod. At least yung mga simpleng bagay nagagawa niya na. Ano Nay? Yung pamangkin nga niya, kung minsan Hindi na siya inaabot na inaan. kung minsan siguro pag ng bawal, at kung minsan pag ito ng pera, kung minsan binibili niya matamis. Alam ako, kape. Kinain na, ito yung mga matatamis na pagkain. Pag naghingi yan ng pera, sabi ko, ang matamis, kung minsan, matamis ang binibili niya. Bawal nga yung matamis. Kaya sabi ko, huwag kang bibili ng mga matamis. Bawal kang magbili ng matamis, ha? Anong mga matatamis ba na bibili mo? Yung mga nirinips na yung mga matatamis na mga pagkain. Ay, mga chocolates. Ay, bawal mag-chocolate. Nasabihin. Pero maganda na yung tulog niya, Nay. Maganda, may iniinom mo naman kang pang patulog. Pagkakain niyang pagkakain niya. Minsan ba nalipasan siya ng gamot? Ay, noon, nalipasan siya yung inumin niyang, yung umiyak siya dyan sa kusina. Umiyak talaga siya, tapos yung pawis niya, basa-basa ng damit niya. Tapos, wala talaga ng yung pang patulog. Tapos, nakita ni kuya niya, dyan sa bintana. Sabi ko, ba't yan ganyan si Joby? Parang salita na naman ang salita. Sabi ko, ay wala na kaya wala nang gamot na lampasan na. Pagkatapos binigyan niya ng, sabi, ito, bilan mo si Joby, nagbigay siya ng pera. Sabi lang ko, bilan mo at parang bumabalik na naman yan sa dati. Kailangan talaga tuloy-tuloy yung gamot para, parang maintenance siya na ata yun ay. Yung gamot na yun. Samahan din natin ng panalangin, Nay. Pag kaya pag nakakakain siya mga matamis yung bawal. Hindi na, kung minsan binibigyan ng mga kapatid niya ng pera, nakikita ko nabili ng mga matatamis. Ako tapos nang kumain. Mamaya, naman yung labi niya. Huwag yung matatamis, Nay. Pero ngayon, wala na, bihira na ba? Bihira. Mga sa isang linggo, binabati. Wala naman. Binabati ko yan kaagad pag nagbubuka-buka naman yung sabi ko, nagsasara salita ka na naman dyan. Tapos, nasasabihan siya. Tinitigil niya pag inaano siya. Pag nakikita niya, nakatingin ako sa kanya, tinitigil niya yung bibig niya. Sasalita. Sabi ko, siguro bumili ka na naman ng mga matatamis. Huwag kang Juby, ha? Juby, huwag ka na magbili ng matatamis, ha? Tsaka chocolate, bawal, ha? Kape. Sinisipon nga. Paano? Ay, may sipon ka. Nag-ice cream ka ata. Bawal yun. Paano? Kahapon. Ice cream ka? Bawal ang ice cream, ha? Bawal yan. Yun, nakapabalik yan. Ice cream ako. Huwag mag-ice cream. Matamis yun. Sugar kasi yun, eh. Parang yun sa utak, eh. Pampahyper na yun. Sabi ko, pag ayaw niya. Pero kung minsan natin ang bahal yan, ng kape. Ang chocolate kasi pampahyper yan ng utak. Yung mga matatamis. Lalo ng kape. Sabi ko, pag nagtimplag isang mug. Minsan nakita ko yan, hindi naman niya ininom pag ko. Kaya kung minsan, ayaw ko sana magdi-display ng kape at kung minsan natimpla ito. Sabi ko, may gatas ka naman na tinitimpla. Kung minsan, ayaw niya yung gatas, gusto niya kape talaga. Minsan nakikita ko, hindi naman tinutuloy. Huwag na magkape, huwag ka na magkakape, ha? Ano na lang iinumin? Gatas. Gatas. Usapan natin niya, ha?
Promise mo yan, ha? Tsaka magpipray, lagi. Ano pang gusto mo? Chocolate? Ay, very good. Kape? Kung Ay, minsan very nabili nga good. niyan Yema. Sabi ko, Ay, huwag ka yan, mag-ano. basta matamis, wag. Ang bibilihin mo lang yung mga, pwede na yung mga tinapay, biskuit, yung mga Skyflakes. Inanuhan mo. Skyflakes gusto mo? Ah, yun na lang ang bibilhin mo. Ano? Sige, bibigyan kita ng ano. May gamot pa naman siya, Nay. Di kung sakaling maubusan, at least may pangdagdag man siya sa gamot, ha? Ano, Nay, kasi importante yung gamot sa kanya. Mga kalingap kay Ano Juby. baga ako sa, nag-uwi ako ng gamot lang talaga yung Mm-hmm. kuminsan sa mga padala, pag wala doon sa isang butika, masabi, ay wala. Kaya, ako na yung diretso na. Oh, pambiling pagkain or gamot, Nay. Oh, ano na, pambili. Uy, Anong bibiliin mo niyan? gamot or pagkain, ha? May gamot pa naman siya, Nay. Ano? Meron pa naman. Anong bibilhin mo niyan kung sakali magbili ka? Biscuit po. Biskuit. Biskuit lang, ha, bawal matatamis. Pag halimbawa paubos na, nabili na kaagad. Para itong si Reyna. Alam mo yung kilala mo si Reyna, Nay. Mabili siya sa sa pera, si Reyna. Siya yung parang una siya nagsalita nung kinausap siya ni Reyna, Oo, siya yung si Reyna? Nakapagsalita baga dyan yung kung ano daw favorite na sabi niya atay. Oo, parang naalala, yung pinagamot nga yun ni Rav, naalala ko yun. Sasabihin at may pangbili ka na ng Sasabihin mo po, salamat. Maraming salamat. Oo. Anong pangalan ko? Alvin. Kuya. Alvin. Oh, pakabait ka, ha. Huwag kang kakape. Tsaka huwag kang kain ng ice cream, yung cake din. Basta matamis, ha, bawal, ha. Inom ka lagi ng gamot. Nay, pray lang always, ha. At God bless po sa inyo. At ito, nakakatuwa naman. At na si Juby, napakalaki ng pagbabago niya. Sabi ko kung hindi si Juby gumaling, siguro hindi ako nakapag-ayos-ayos ng bahay. Pag nilagyan mo ng kurtina, gaganyanin yan. Tanggal lahat yung tinutuhugan ng lahat yan tanggal noon. Sige pa, paalam na muna. At hanggang sa muli, Juby. God bless ulit, Nay. Salamat po. Maraming salamat po.